Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Ito tayo sa Chatuchak Market. Ang daming maganda. Uwi na tayo. Nakaka-overwhelm dito. Sobrang dami kasi. Anyway, doon na tayo mag-grab in front. And just right across. Gahapon na ang MBK na po din sa atbang. So, si Foro na. It's our last evening in Bangkok. So, mag-dinner sa amin. Hello, titas! Last evening namin dito sa Bangkok. Actually, we only have few hours left. 2:30 yung pick up namin and it's already almost 8 o'clock. So, we can still sleep mga ilang oras. May ako dito, drying lotion kasi may acne akong lumabas o may pimple. But yeah, it's our last evening here and it has been fun here in Bangkok. It's time to go back to Cebu. A few moments later.
back to Cebu. Nagbook kami ng transfer sa Klook. Babush, Bangkok. Itong neighborhood buyers. Yan, nasa airport na kami. Waiting for check-in. Watch yarn. Yan, tapos na tayo mag-check-in. Punta na kami ngayon sa aming gate. But boarding is at 5:50. Yung aming flight is at 6:30. Ano pa ngayon? 4:45 pa lang. May mga 1 hour pa tayo. Ang layo pa ng gate. Si mama, hindi niya kaya yung malayo ang lakad. Siguro we will catch you na lang sa Cebu. Lahat kami pagod kasi nga sobrang early ng flight. So, kailangan early din doon. Back in Cebu, kainit. Nata Cebu. Oya ang taon, di oya ang taon mga dagway ani o gipanggutom. Thank you. Kaon. Kapungka. Kapungka. Thank you.
break niya kay Kuante. Timo siya. Ay, oo, kakita ko. Hi, titas. Nakapag-check-in na. And now I'm on my way to meet up with my co-teacher before. Puntahan natin yung school namin before. One eternity later. Hello, titas. Nasa, ako, outside ng school namin. And then dito na din yung former boss ko. Diyos ko yun, wala po yung wallet ko. It's either naiwan ko or talagang nawala ko kasi nagbike ako eh. Hindi ko man na malaya na parang may umawak sa bag ko. Shucks. I hope naiwan ko lang siya. Yung mga kapatid ko hindi din sumasagot. Pinapacheck ko kung andun. I hope na andun lang siya sa accommodation. Ano ba naman tong araw na to eh? Klase pa dyan sila. Lahat ka imagine ka mo na itong life before. Meet my BFF in Vietnam. We're at break ba yun? Para may mag-sika and mag-dinner. Ano ba kasi i-bus? Wala naman sa vlog. Wala naman kay ko, hindi naman kay ko mag-post. Nga ka nang i-advert, nga na bitawang i-share. Pink makay-lips. Ay, maikog kay ko. Titas, nakabalik na po ako dito sa accommodation and punta ulit ako sa baba kay magpapamassage po ako. Good thing, yung aking wallet pala andun lang sa kwarto na iwan ko. Good thing talaga, akala ko nawala siya or nahablot. Buti na lang. But yeah, i-end ko na din po yung ating pa-video na maraming salamat sa panonood and kita-kita naman tayo sa sunod video. Maraming salamat. Push.